Palang umaga po sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, mga sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Bago po salin po yung aking papakita po sa inyo ng orasyon, sana po shout out po sa inyo lahat at sana po huwag po kayo makalimut po mag-subscribe, like and share. Pindot po ang aking mga pinapagkakalob po ng mga orasyon po ay sana po isulat po niyo sa mga libreta niyo po at magagamit mo niyo sa pangangailangan po sa araw-araw. Ito po ay napakabisa po mga binabahagi ko po sa inyo. Hindi man ako marunong pong mag-edit, kaya sana po unawain nyo lamang po. At bago ko po ipapakita po, i-screenshot nyo po para makopya nyo po na maayos po. Ibabagi ko po lahat po ang aking mga nalaman po dito ng mga orasyon po na makakatulong po sa pangangailangan sa araw-araw. Hindi lang panggamot, lahat po ng bagay-bagay po. Basta gamitin po lamang sa kabutihan. Huwag nyo lamang pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, hindi sa lahat magmahalan lamang po. At focus po sa inyong ginagawa. Kung manalangin po kayo, kung wala po kayong altar, pumasok po kayo sa kwarto na wala pong istorbo, doon po kayo manalangin. Kahit hindi po kayo magtirak ng kandila po kung talagang kinakailangan na wala po kayong pambili ng kandila, naintindihan naman po ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat yan. Pag nanalangin po kayo, kahit hindi po kayo magtirik ng kandila, basta bukal sa puso nyo panalangin sa Kanya na po, hindi po kayo nag-aalilangan, focus po kayo sa ginagawa, may pakikinggan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Approve po yun sa Kanya, approve po yan Kanya. Pag nanalangin po kayo, kung wala po kayong altar, pumasok po kayo sa kwarto ng tahimik po at magdasal ng taimtim mula sa bukal sa puso po. Maraming salamat po. At kung may gagamitin po kayong pudir, pwede rin po doon kayo na magpudir sa loob ng kwarto po ninyo para hindi po kayo maistorbo at nakapokus po kayo sa ginagawa po ninyo. Kasi kung halimbawa po nananalangin ka po tapos may apo ka o anak ka na maliit, magulo po yan. Hindi ka makapag-concentrate. Makakapag-concentrate ka lang kung sa gabi kasi tulog na po siya. Samantalin mo, bago ka manalangin po, unahin mo muna yung kung ano po dapat mong gawin po na halimbawa po gawin mo muna yung trabaho mo sa bahay bago ka po sumabak po sa pagdarasal po, panalangin po para wala nang istorbo o bago ka sumabak po sa magdarasal po ay magluto ka muna, maglaba, unahin mo yung gawain mo sa bahay. Katapos mo yan, kung tahimik na po na nagawa mo na lahat po yung gagawin mo, ay magsala ka na. Naintindihan ka na ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat yung ginagawa mo. Kaya sana po naintindihan niyo po at shout out po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa araw na to ay yung orasyon sa taong maligalig po. Yung palagi kang binubuli-buli o minura-mura-mura yung tao na yan yung paggagamitan ng patungkulan po ay sigurado po siyang aamo yan sa iyo. Hindi ka na bubuli-bulihin o liligaligin. Kasi hindi mo maiwasan mga tao, may gano'n na tao nililigalig ka kung ano po yung sinasabi, ginagawan ka ng paraan para makakon ka lang, pinaglalaroan ka. Ang patungkulan po nito ay yung pagkagising sa umaga ay banggitin mo ang orasyon ito upang hindi ka ligaligin ng mga taong labas o sa mga taong may masamang buti sa kapwa. Magdasal ng isang Ama namin at isunod po ng 3 beses po at ibulong sa sarili at ipo sa dibdib ng 3 beses po. Ay ipo sa dibdib po ito. Napaka-importante po ang ibabagi para hindi na po kayo liligaligin o gagawa po ng masama sa inyo. At siya po ay
babait po sa inyo. Narito po ang orasyon. Magdasal ng isang Ama namin at isunod po yung orasyon. Iilili, Lihon, Aisir, Audi, Albam, Hadin, Yasyop, Salbami. Narito po ang orasyon po. 3 beses po sa alin po. Screenshot nyo po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Sana po ay gamitin nyo po lamang po sa tama at wag po nyo pong ipagyabang. Isa puso isipan lamang paggawa para kakasipusan nyo yung mga ginagawang mga orasyon po. Maraming salamat po sa inyo. Hiwagan ng Pangasinan lamang po. Sana po bago po nyo i-con po, mag-subscribe po kayo, like and share. Maraming salamat po.